Hello, good morning, and welcome to our YouTube channel. Kinabuhi is Life Vlog. Today, ang ating lulutuin ay... Karma daw ko ito mo. Ating lulutuin. Kamote. Delight. Okay. So, ang ating ingredients ay kailangan natin ng cheese. At kailangan natin ng sugar at cheese. At margarine. So, ang unang kailangan natin ng hulmahan. So, ito, sa leche flan ito, so, pwede din natin gagamitin ito. So, dyan lang muna yan. So, kailangan natin ng ganito. Ganito lang yan. Balatan natin yung kamote. Tapos, ganyanin. Bayuhin. Pero merong nauubo dito. So, ganyan lang po. Yan. So, yan. So, next is, lagyan po natin siya ng margarine. So, actually, meron akong ginawa. So, ang gagawin na lang natin ay mixan natin ng margarine. Ma, andin man yan, ma. Kadinanggan ka. So, ayan. So, i-mix natin yung margarine dito. So, ganyan lang. Ay! Matapon. So, hindi na siya mahirap anuhin pagka merong margarine. So, dagdagan natin lang ng ganito. So, ginawa ko na yan kanina para hindi po matatagalan tayo. Pero merong mga nahuhulog talaga. Masira din ang kanang dako nga purtahan. Kay masulod ang lango. Ganyan lang po. So, maglagay tayo ng lalagyan. Wala naman yung pinggan ko. Saglit lang po. Okay. Whoa, welcome back.
So, ganyan lang. Ay, hindi ko pa pala nalagyan kanina ng asukal yun. Kaya mix na lang natin ulit. Lagyan natin ng asukal. So, ibalik lang natin yung isa dyan. Ganun talaga pagka live. So, yan. Babalik lang natin. Ito lang asukal. Naku, meron na namang ano sa kabila. How can I? Kapot. So, siguraduhin natin na malinis po itong ano natin. Dudurugin talaga natin. Tikman natin. Sarap. Sarap. So, lalagay na natin siya dito sa ating hulmahan. Sinadya ko yan para ma-form siya. Parang ice cream. Isang scoop. Sarap nito.
Nilagyan ko ng cellophane para pagbaliktad natin mamaya ay maganda tingnan. Siguro mga ano lang, ilang piraso lang ng kamote nito. So, i-form lang natin. Tapos ito, pwede na natin ilagay sa ref. Ayan, no? Oh! Sarap talaga. Pwede ng pang-negosyo. Sarap nito. Yun lang. Simple lang siya, pero ang sarap talaga niya. So, yan. So, ibaliktad na natin. Since, after nito, lagyan lang natin ng cheese at pwede na po siyang ilagay sa ref para malamig. So, ang gagawin natin dito, lalagyan kasi natin yan. Tatanggalin natin. Kasi lalagyan natin ng baliktarin lang natin ito. So, ayan. So, i-ano natin dito. Kita po ba? Ayan, dito makikita. Ganyanin lang natin. So, ito, pwede lang pagbenta ito. Sarap. Napakasarap niya. Lagyan natin ng cheese. Pero dito talaga ako nahirapan sa cheese. May music talaga sa likod.
Sarap! Lagyan na natin ng cheese. Yan. So, ready na. So, i-rep na lang ito ang kulang. Sarap! Yummy! So, guys, thank you for watching at sana may natutunan kayo. Pwede natin itong pag-business o pang merienda o dessert. Napakasarap nito. Bye-bye guys, and don't forget to subscribe our YouTube channel. Thank you. God bless.